Maayong buntag, kanatong tanan. Magandang umaga po sa ating lahat. Okay, hayon niyo akong magpasalamat muna sa tagapangasiwa ng Echoes of the Earth 2026 kay Dr. Hope, you at sa SCCA. So ang pamagat po ng aming pag-aaral, kasama ko po ang aking co-researcher, si Jocelyn Vistas, tingog sa kinaiyahan, simbolismo sa kalikasan sa mga awitin ni Max Sorban. So bakit nga ba si Max Sorban? So si Max Sorban ay isa sa mga king of Visayan songs. So siya rin ay kilala sa mga awitin na talagang mahilig sa komedya, sa katatawanan. So napabilang siya sa isa sa mga kantahin sa novelty songs at nakabuo na siya ng 30 album. Okay? So mahalaga sa pag-aaral ang pag-unawa sa musika bilang kultural na ekspresyon. Ito ay isang estetika ng kalikasan at ugnayan ng sining sa katotohanan ng buhay. Ito rin ay nagsisilbing kasaysayan, kultura at pamumuhay ng sabayanan ang awitin sa isang bansa. So ito rin ay isang simbolismo na kung saan ay nagpapakita na malikhain sa paglarawan sa ugnayan ng damdamin, kultura at realidad ng lipunan. So ayon sa mga pag-aaral, ito yung nakita na mga pag-aaral na nakasandig sa pag-aaral ng simbolismo ayon kay Banaw at Kalita. 2023, ang makatotohanang pagsusuri sa panitikan ay mahalaga upang makita ang aktual na kalagayan ng marginalized na mamamayan. Sa pag-aaral din ni Kalitang at Orpiano, 2022, natuklasan niya ang pamamaraan ng pagsasaka at ito ay naglarawan ng malalim na koneksyon ng kultura sa lupa. So ito rin ang ilan sa mga batayang RL. Sa pag-aaral ni Brown, ang musika ay may matatanging lakas na maghahatid ng transformasyong pampolitika at panipunan sa tulong na masining na liriko. So ito yung ginawang pasusuri ni Aguilar 2024 na kung saan ay nagbubunyag ng malalim na kritikal na diskursong sumasalalim sa kasalukuyang sistema at pamumuhay ng isang pangkat. At madalas na itinuturing na mababaw ang kahulugan ng mga awitin ni Max Sorban o ito yung tinatawag nating diskonstruktibong estereotipo. Kung kaya, titingnan sa pag-aaral ang malalim na palipunan at ekolohikal na realismo. Bagaman maraming mga pag-aaral ko sa migrasyon ayon kay AWE 2022 at pangkalahatang kultura, kakaunti ang nakapokus sa simbolismo sa mga awiting Cebuano. So ito ang mga batayang theoretical na ginamit sa pag-aaral. Una ay ang eco-kritisismo at integrasyon sa simbolismo at realismo. So ayon kina Gladfelty at From 1996, kung saan ang kalikasan ay tinitingnan bilang isang aktibong protagonista at hindi lamang pasibong tagpuan. So ipinapakita rin kung paano nagtutulungan ang eco-kritisismo, simbolismo at realismo ni Banaw 2023 upang mailantad ang tunay na ugnayan ng mga magsasaka, mangingisda at ang kanilang pisikal na kapaligiran. So ito yung mga pangunahing layunin ng pag-aaral ay masuri ang simbolismong nakapaloob sa mga piling awitin ni Max Sorban. So tinutukoy sa pag-aaral ang elemento, pangalawa ang pagsusuri ng sinasagisag at ang pag-uugnay ng kultura. So ang metodo na ginamit sa pag-aaral, una ay ang kwalitatibo na disenyo na kung saan masuri ang mga antinig ng kalikasan na kung saan malilirep sa awitin ni Max Sorban. So ang ginamit na mga datos o pinagmula ng mga datos ay mula sa 4 na mga awitin out of 10. Ito ang nakita na nagpapakita ng mga tema or simbolismong pangkalikasan. Una ay ang kinabuhing Bukidnon, payag luyos sa bungtod, kaming mga mangingisda sa syudad ng Bukid. So ito'y kinalap ang mga datos pamagitan ng pagtatala ng mga salita, panila at talinghaga mula sa awitin na kinuha sa pampublikong sanggunian. So ginamit sa pagsusuri ang tematikong pagsusuri na nakasandig sa teoryang simbolismo at realismo na kung saan ay nauugnay sa sining ng katotohanan sa lipunan.
So ito naman ang mga natuklasan sa pag-aaral. Okay. So una, ang tema ay ang kabukiran na kung saan ay nanghulugan ng payak ng buhay. So sa awitin ni Max Urban, sumasagisag ang kabukiran ng payak na buhay, ngunit marangal na pamumuhay. So dito sa awitin ay makikita o malirip talaga ang pangkaraniwan o pang-araw-araw na pamumuhay ng mga Cebuano sa kanyang awitin. Ipinapakita nito sa kabila ng material na kakulangan ng magsasaka, may kasiyahan, kasipagan at sapat na pag-asa na matatagpuan sa payapang lalawigan. Ang pangalawang tema ay bundok at payag na nangahulugang katatagan. So ang payag o kubo ay kumakatawan sa kahirapan, habang ang bundok naman ay simbolo ng katatagan, proteksyon at pagtitiis ng pamilyang Cebuano sa pagharap sa mga hamon at unos sa buhay. So dadako tayo sa tema 3 or pangatlong tema. So, ang dagat. So, kabuhayan at pakikibaka. So, ang dagat ay sumisimbolo ng pangkabuhayan at patuloy na pakikibaka ng mga Cebuano. Ipinapakita rito ang panganib na kinakaharap ng mga mangingisda at ang kanilang tibay na loob laban sa unos ng buhay. Dahil sa awitin dito, makikita talaga na kahit marami silang ordinaryo ang pamumuhay nila, nakikitaan pa rin ng tuwa, kaligayahan at higit sa lahat ay ang mga bahagi ng pamilya ay patuloy na nagngitian or nagkakantahan. Ang tema 4 ay ulan, unos at baybayon. Tumutukoy naman ang ulan at unos sa isang talinghaga para sa mga pagsubok at kahirapang panipunan, na kung saan ay makikita natin na sa ulan, unos at baybayon ay dito, hindi na talaga nagugupo o hindi talaga nagpapatinag ang mga Cebuano sa kabila ng mga pinagdaanan sa buhay. Ang baybayon naman ay nagsisilbing simbolo ng komunidad at kolektibong identidad kung saan nagkakaisa at nagtutulungan ang mga tao. So kung makikita natin ang baybayon mismo na sobrang patag or malawakan, malalaman or makikita natin or mahinuha natin na talagang ang mga Cebuano ay nagtutulungan at hindi nag-iiwanan. Okay? So, ito naman ang nakita sa ugnayan ng simbolismo at realismo batay sa teorya. Una ay ang ugnayan sa tunay na buhay, ang mga panitikhan ay nagpapakita or ito ay nagsisilbing kapilas ng buhay or kopya ng mga pangyayari sa buhay. So, masining na talinghaga. So, kakitaan ng katalinghagaan ang akda ni Max Urban na may direktang ugnayan sa teoryang realismo. So, ang mga simbolismo ng kalikasan ay hindi lang kamang katang-isip. Ito yung dagat na kung saan ay tunay na pinagkukunan ng pangkabuhayan ng mga mangingisda at ang bukid ay totoong tahanan ng magsasaka. Kaya, ang mga awitin ay nagsisilbing makabuluhang tala ng kulturang Cebuano. Nagpapakita lang na ang mga musika o awitin ay may mahalagang ambag sa pagpanatili ng identidad at kamalayang ekolohikal ng mga Pilipino. So, ito yung konklusyon, mabilis lang talaga ito. Napatunayang may sining ang kalikasan, of course, batay sa mga naipakitang mga tema na kung saan ay nauugnay sa lipunan. So, ang mga awitin ni Max Urban ay nagtataglay ng mayamang simbolismo ng kalikasan since ang apat na mga awitin ay naglalarawan ng mga makikita sa kalikasan ng mga Cebuano. Ito ay sumasalamin o naugnay sa kultura at mamuhay ng mga Cebuano. So sa kanyang mga awitin ay hindi lamang aliwan, kundi mahalagang anyo ng panitikang naglarawan ng ugnayan ng tao, lipunan, kalikasan at regional na konteksto. So ito ang rekomendasyon para mas mapag-ibayo pa ang pagsusuri na kailangan isagawa ang pagsusuri sa iba pang mga awiting regional, hindi lamang sa mga sulitin na makikita natin o nakasulat, upang mapalalim mapabansang kamalayan sa ugnayan ng tao at kalikasan. So gamit din sa mga awitin bilang kagamitang panturo o kultura sa ekolohikal at pagpahalaga sa ilalim ng eco-kritisismo. So ito naman ang aking mga sanggunian. Daghang salamat. Maraming salamat.